Hi Pangyaw, magluluto tayo ng ligo with red onion at chili liquid seasoning. Kasi, kaya po yan ang ginawa kong sauce kasi yung ligo ay hindi maanghang. Gusto ko po kasi sa sardinas ay maanghang. Higisa po natin siya Pangyaw. Yan po ang aking lunch ngayon. Magpainit na tayo Pangyaw ng kawali at mag-isa. Mainit na Pangyaw yung kawali natin. Maglagay na po tayo ng mantika. Lagay na po natin yung sibuyas. Lagyan po natin Pangyaw ng durog na paminta. Lagay na po natin Pangyaw yung sardinas. Lagyan po natin ng hot chili. At asin. Ito po. Konti lang po yung asin na nilagay ko kasi maalat po yung chili. Lagyan po natin Pangyaw ng gulay. Gusto ko may gulay. Lagay na po natin Pangyaw yung gulay. Ito po yung gulay natin. Pechay Bagyo. Nakita ko lang po yung gulay dyan sa rep. Leftover ko, naalala ko po, kaya dinagdag ko po, 'di ba? Para masarap. Takpan po natin. Check natin. Wow. Luto na siya Pangyaw.
Kain na po tayo. Ayan na, Pangyaw. Start na po tayong kumain. Kain po tayo, Pangyaw. Happy lunchtime. Happy lunchtime, Pangyaw. Kain po tayo. Unang subo po sa inyo. Init. Ganito po yung ginagawa ko dito. Pag ako lang po, pag hindi ako magluluto ng for lunch nila, naluto pa ako ng aking gustong kainin. Minsan nilalagyan ko lang siya ng itlog, yung ano, sardinas, ginagawa kong patis. Oo, manghang na. Sobrang anghang, Pangyaw, naparami yung lagay kong sauce. Anghang. Anghang po yung sauce na yun. Paborito yun ng aking employer. Yung employer ko dito, pang yun, nagiging Bicolana. Nalutuan ko ng maanghang. Nalutuan ko ang asila sa base, ano, Bicol Express. Yun, nagustuhan naman. Kaya lang, hindi sila ang nilagay ko. Yung ano, gulay nila, yun ang gusto ng amo ko. Pero, nilagyan ko rin ng anghang konti. Shoutout dyan, Pangyaw, sa aking mga kamag-anak, sa Bicol, sa Maynila, sa Cavite, sa Batangas. Yan, kay Kuya. Shout out kay Kuya Ryan. Shout out din sa pamilya ko sa Panganiban. Judith, pamangkin ko, Tonton, mga hipag ko. Kamusta kayo dyan? Shout out. Yan. Sa ganito lang ako makakapag-shout out sa inyo, Pangyaw. Alaga ko ang kanya. Ganito lang ako pang yung mga shoutout kasi hindi ako ano sa YouTube ba, makapag-live ng stream. Hindi ako makapasok. Yan. StreamYard. Makukuha ko din yan, Pangyaw. Bago pa lang kasi ako eh. Shoutout dyan sa anak ko, sa asawa ko, sa pinsan ko, sa kamag-anak ko dyan. Ingat kayo lagi. Namusta lang ako sa inyo. Merry Christmas. Hindi man ako maka-text, makatawag kasi busy. Unahin ang trabaho. Diba? Trabaho muna kasi yan yung kinakabuhay natin. Malapit na ang Pasko. Ang anghang ng aking kinakain. Sobrang anghang. Masarap siya pero maanghang.
Damihan ko ng soy sauce, chili. Lemon po itong ininom ko. Para pag kahit anong dami ng kain ko, di nailalabas ko rin agad. Diba? Ganon. Iwas din cholesterol. Ingat kayo dyan, pangyaw. Kung ano man po ang ginagawa ninyo. Shout out sa inyo lahat dyan. Salamat sa inyong panunood. Ako po si Bicolana, OFW, na nagpapasalamat sa inyo na pinapanood nyo po ang aking video. At mga subscriber ko po, salamat. Isang beses po maglilista po ako ng mga nagko-comment po sa YT ko, tapos magsha-shoutout po ako. Shoutout ko po kayo. Yun man lang po ay pasasalamat ko sa inyo sa panonood nyo sa akin. Malapit na ang Pasko. Sana pangyaw, mawala na ang virus. Please subscribe sa aking munting vlog, pangyaw. Maraming salamat po. Subscribe, like, share, and comment po, pangyaw, sa aking mga video. Parang tutulo na po yung ano ko, tubig sa ilong. Anghang po kasi. Ayan na, pangyaw. Bus na. Salamat, pangyaw, sa inyong panonood. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Ingat po. Salamat sa inyong panonood, pangyaw. Please subscribe, like, and share po, pangyaw, sa aking munting vlog. Salamat. OFW. Bicolana OFW po. Bye-bye.